ngayon may gagawin tayo. May problema sa pag-ilalim kapag ipatakbo, maingay. So ngayon subukan ko i-road test kung ano talaga yung problema. Kasi yung concern ng customer dito, pag tumatakbo ng 60, yun lumalabas yung ingay. Ayun, i-road test ko muna. Takbo natin kung ano talagang klaseng ingay ito. So yung ingay, ugong yung ingay. So maugong yung ano, harap. So ngayon i-check natin yung ano, wheel bearing. Ugong yung ingay. Pasok natin sa shop. So ito na yung merong ingay na ugong. Patakbo mo lang 40 to 60. Ayan yung wheel bearing ito. So yung wheel bearing, meron ampli yung wheel bearing. So ito na yung mga bagong pisang pinabili natin na wheel bearing. So ito, bago na itong wheel bearing na ito. Sigurado mo wala itong problema na ingay na ugong. Yan. So bago na ito. Pabili din tayo ng shock absorber. Kasi tinitingnan ko yung shock absorber sa likod, sira na rin. At saka magpalit tayo ng ano, ayan, ETF. Automatic transmission fluid sa Nissan. At saka yung filter sa transmission. At saka may bago ding belt. Yan. Shock absorber. Gamit mo ng WD-40 pang patanggal ng kalawang. Natanggal natin dito. Pin. So magtanggal tayo ng wheel bearing. Ito magtanggal pa tayo ng ano dito, tie rod in.
para mapilit ng masyado yung ano, para masyadong maluwag. So magtanggal tayo ng tira din dito, saka yung caliper, tapos yung oil bearing lang kailangan tanggalin dito. So kailangan i-remove natin yung caliper para matanggal nito yung rotor disc saka yung brake pad. Kailangan ko tanggalin yung caliper. Tanggalin ang caliper. Ito ang kailangan nito guys. So kung palit ka ng brake pad, gano'n lang, nakita ng brake pad, gano'n lang pagtanggal nyo kasi wala ng caliper. So palit ka ng brake pad, mabilis lang. So ito, kailangan kong tanggalin dito, wheel bearing. Kailangan ko tanggalin dito. Tanggal na. Kailangan rin tagal itong tera din. Wala tayong cooler. Tanggal ha. Wala na. Nga maikot. So maglagay tayo ng bagong wheel bearing. So install na tayo. Dito lagyan natin ng grasa dito para mas madulas pagpasok. Lagyan ng grasa dito. Hindi grasa lang. Ito yung spline sa axle. Lagyan natin dito ng grasa. Ito na yung bagong wheel bearing. Yung symbol natin. Ilagay natin itong plate. Yung spacer niya. So, ito lang. Lagay ng wheel bearing. Tapos ready natin yung tatlong bolt. Ready natin.
Kasi pasok na. Lang kapasok natin para may spacer. Stopper. Bolt. Sa likod kasi nakalagay yung bolt niya. Kaya kapakapalan tayo. Okay, bang ulit. 3 bolt lang ito sa wheel bearing. Hindi pinakasakit paghigpit. Kamay mo na, i-din natin yung tornilyo. Dito na nakasit. Dito sa taas. Dami ta bro. Isip yung lagi na. Ha? Full na? Full? Diba? So, nilagay natin yung wheel bearing. Higit na rin 3 bolt. So, ngayon lagay natin ng nuts axle. So, ngayon ilagay natin number 30 na nut, 30 mm. So, rotor disc mo ilagay natin dito para malagay natin yung connector. Susunod yung rotor disc para final yung nut sa seal. Yung nut dito para isa line. Sa brake pad sa collector yung nilagay natin dito.
isolve natin. Ganun lang mag-install. Pinakamadali, magpalit ka ng brake pad. Mabilis lang. Kahit ikaw lang yung magpalit ang brake pad sa sasakyan mo. Final day na higpit. Dito natin ang pawiran din. Grasa dito. Pag dito ka lagyan ng grasa, ingay dito kapag ano, pag brake mo. Lagyan mo ng grasa. Pick up lang, pre. Pick up lang. Hindi rin. Ubong naman, hindi nga naman ubong ito. Maan. Ilagay ng pin. Ngayon, final natin ano, nut sa axle. Lagyan natin ang pareho ng likot. Lagyan mo lang ano dito, plastic pa.